Ayan, ito yung bahay na tinayo namin. Tumulong kami niya sa paggawa. Ang aming kaibigan, ang nagmamayari niya. 100 square meter ang kanyang bahay na sasakupan. Paikot. So, sa halagang 1,000 pesos. I don't know what to say, I don't know what to say, I don't know what to do. Colors all around, but I don't see anything but blue. Saan pa kayo makakita ng lupa na 100 square meter tapos 1,000 lang ang inyong bayan? So ayan, ang dami pwede pagtaniman. Nakakalokan, dami-dami. So marami pa ditong available. Kontakin nyo lamang si Hype na Barbero. My number is 094993691118. Ayan na, mga pinagtatanim na nila yan. So ayun, malaking bagay ito. Kung sino ang may gusto ay pwede nyo akong tawagan. Huwag kayong mahiya tumawag dahil sasagutin ko din naman kayo. Ayan, ang lawak. Ikot pa tayo doon. Ayan yung bakod niya, oh. Papunta ron hanggang doon. Ito yung mga tanim na sili. Ayan, may bunga na siya, oh. So dati naghihingi kami ng sili dito. Ayan, oh. Pwede yung pang tanim na kasi ito, eh. Si tatay, wala kasi si tatay. Ayan yung mga tanim ni tatay. Hinahanap ko si tatay, eh, yung may-ari ng lupa. Hindi ko siya makita. Ayan yung mga tanim ni tatay, oh. Lusog. Yan. So marami kayo ditong pwedeng itanim sa lupa na 100 square meter. Napakalawak na yan, mga brad, mga sir, mga madam, mga manay, mga manoy. So dati dito ko binalak na magtayo. Kaso ayun, nag-iba ang ating sitwasyon, kaya hindi na tayo tutuloy na magtayo dito. Siguro sa ibang pagkakataon baka pwede, kasi ang bala ko lang naman dito is tataniman ng mga ganito. Dahil nga nagkasakit ako, ayun, naudlot ang ating pagtatanim dito. Ayan, pwede kayo mag-alaga ng mga manok. Ayan. So napakasaya ang buhay ng probinsya. Doon hanggang doon, ayun, malawak pa yan, oh. Malawak pa yan. Kaya siguro si tatay. Ay, hindi yun. Kawig lang ni tatay. Ayan, hanggang dyan. Ang lawak-lawak niya, mga brad. Meron itong mga 2 kilometers ang lawak niyan. So marami pang pwedeng pagtayuan ng bahay. Ayun. Mega love shoutout sa lahat ng nanonood. And sa mga bagong dating sa ating bahay, ay huwag nyo naman kalimutan mag-subscribe sa Hype na Barbero. Hit nyo na rin ang notification bell. Ayan, napakasarap ng buhay probinsya, mga kapatid. Ayan, oh. Kitang-kita naman. Ito yung lupa, mga idol. 100 square meter paikot. Ayan, meron na nakatayong bahay. 1,000 lang. Ayun, saan ka pa makakita? Ayan, oh, lawak na, oh. 1,000 lang po. Dito sa, ayan, yung sukat niya magmula dyan. Paikot. Hanggang doon. Ayan. 100 square meter. 1,000 lang. So, saan pa kayo maghahanap? Dito na. Dito na kayo kumuha ng lupa. 1,000 lang, mga kapatid. So mamaya ko nang sabihin kung saan lugar to. Napakalawak pa ng lugar yan. Pwede pa kayong magtayo dito. 1,000 lang ang bayad per month.
Ayun, sinabi ko na pala. 1,000 na yun. Ay, ang upa niya ay 1,000 pesos lang per month. So, dapat dito kayo magtatayo. Kaso, naudlot ang aming pagtatayo dahil gagawin ko sanang taniman ng mga ganito. Oh. Pwede itong taniman. Yung mga to. Ayan, lawak pa dyan, no? Pero hindi na pinapaupahan yan. So, iba na mayari yan. So, balik tayo doon. So, ayan. Ang gusto ko dito yung mga magtanim ng mga ganito, oh. Ayan. Daming pwedeng pagtaniman dito. Mga sili, daming sili dito, ayan, oh. Tanglad, ayan, tanglad. Wow! So, sa lawak ng lugar na to, pwede kang umupa dito ng ilang square meter. Maraming pwedeng upahan dito sa lawak pa nito. So kung gusto nyo umupa dito, kontakin nyo lamang ako. Dito lang matatagpuan yan sa Cavite, dito sa Imos, malapit sa Lancaster. Ayun. So pupunta tayo sa ilog. Kaya pwede kayo dito mamingwit ng tilapia sa ilog. Ayan ang ilog, oh. Nakita niyo ba ang ilog? Ayan ang ilog. Oh. Maraming tilapia dyan. So dahil lumulan kagabi, kulay brown, kulay lupa ang inaagos ng tubig. At saka ang daming mangga rito. Ayan, ang lalaki ng mangga, oh. Oh. So pwede kayong mag-enjoy dito para bakasyon ng dating. Bakasyon lang kayo dito. So gagawa sa namin tong bakasyonan. Kaso hindi matuloy-tuloy dahil nga nagkasakit ako. So ayun, ang ilog. Yan, diyan kami nanguhuli ng tilapia dyan. So diyan kami namimingwit, papunta ron. Malawak to. Hanggang dun yan sa dulo, malawak yan. Papunta pa ron, maraming pwedeng pagbingitan. Pwede kayong mag-picnic dyan. Ayan, tapos pwede rin kayong gumawa ng buhangin. Yung mga buhangin, ginagawa nilang ganyan, bahay. Yung mga bahay dito, ang buhangin ay galing doon sa ilog. Kaya ginagawa nila. Ayan, ito yung buhangin nila, oh. Ayan, ang buhangin nila, oh. Ayan yan. Buhangin yan. So maganda dito, guys. Ayun, don't forget to subscribe to my channel, Hype na Barbero. Kontakin nyo lang ako sa gustong umupa dito. 1,000 pesos lang, 100 square meter. Inuulit ko. Andun pala yung ilog, oh. Ayun, oh. Doon yung ilog, malawak doon. Pag ganun, doon kami nag-ingwit ng mga tilapia. Dami naming nahuli, ang lalaki. Thank you for watching. Mama chup chup. Bye-bye. Ito for sale pala to. 2,000 pesos. Pipinturahan na lang.